Hello Pilipinas! Magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua mula sa Naga City, Camarines Sur. Upang bigay sa inyo na yun ang pinaka-latest weather analysis. Ngayong araw po ng linggo hanggang Martes, Setyembre 22 hanggang 24, 2024. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. At isa sa mga pinakamagandang hotel sa Rion Bicol at ng Naga City, ang Avenue Plaza Hotel. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Ngayon, bago tayo magsimula sa ating update, gusto ko lang magbigay ng greetings. At na yun po ay fiesta. Okay? Pinaka-heart ng ating Friendship Fiesta. Kaya happy fiesta po sa inyong lahat. At mukhang okay na okay yung fluvial procession kahapon. Although hindi tumama yung forecast, binigyan tayo ng ulan. At ganyan talaga, pag sinabing forecast, hindi talaga yan 100%. Yung mga local forecast, pag walang bagyo, ay talagang nagkakaroon ng difficulty. Kahit yung mga pinaka-reliable na computer models, gaya ng European model, nasa 50 to 70% lang po ang accuracy niyan. Although, ang mga pagdating sa mga tracks ng bagyo, walang problema. Pag less than 24 hours, medyo mataas na ang probability at doon kagad yung epekto. Dahil po, medyo malaki yung sakop niya ng coverage ng mga forecast models. Ang European model, kaya niya up to 9 kilometers lamang. Hindi pwedeng i-zoom in hanggang 1 o 2 kilometers. Hindi pa yan kaya. So, although may mga AI na yon na nagkakaroon ng improvement ng mga forecast, siguro within the next few decades, mag-i-improve pa po yan. But so far, ganyan talaga. Nasa tropical areas tayo, tropical region. Kaya pag sinabi natin minsan, walang ulan, yung pala dito talaga yung ulan. So, yan talaga po ang weather. But when it comes sa mga weather systems, no forecast naman po maigi. Okay? Hindi naman lagi na pumapalya. Kaya 50 to 70% ang accuracy niyan. Okay, at meron tayong good news. Papunta na po tayo sa monsoon break. Okay? At nakita po natin na yun sa pinaka-latest nating GraphSat. May humabol po pong isang bagyo. Kahapon, nag-issue tayo ng storm watch the other day. And then, nung kahapon, final na tayo dahil mabilis naman ito lumabas ng Philippine Air Responsibility. Nag-form ulit siya doon sa monsoon trough. Ito po yung bagyong si Igme. Pang-5 bagyo sa buwan ng Setyembre. Imagine, 5. Okay? Gaya yung sinabi ko last month, wala pa tayo sa wet phase. Pag nagkaroon tayo ng wet phase ng Madden Junior Oscillation, expect natin sunod-sunod po ang formation ng bagyo. At nangyari po, nagkaroon po tayong 5 from Enteng up to Igme. At nagbigay po itong mga malalakas na ulan dahil po na-enhance yung habagat. Tumagal po ng halos 3 weeks ang habagat sa atin, ang monsoon trough dahil po sa wet phase ng Madden Junior Oscillation. Ang good news na yun, paalis na po dito sa basin natin. Okay? Pabalik ulit doon sa Western Hemisphere sa may Africa. Okay? Doon na po ulit yung Madden Junior Oscillation. Ang papalit sa atin ay dry phase. Magiging below average ang ulan. Balik ulit yung normal weather. May mga thunderstorms pa rin sa hapon ng gabi but hindi aabot doon sa normal levels. And then pagdating sa formation ng bagyo, may pwede pa rin mabuo pero maliliit sila, mga midgets at mostly paakyat yung direction sa may middle latitudes. Kaya next weekend baka may mag-form po dito sa may bahagi nito ng south of Japan but mukhang nasa labas naman po ng Philippine Air Responsibility. But we will keep you updated kung may mga pagbabago sa mga forecast niyan dahil yung ibang models mukhang magdadive dito sa may Batanes but matagal pa po yan, 10 days to go. Marami pang pwedeng mangyari and we'll keep you updated. So, pero ang good news na yun, pupunta na tayo sa dry phase at monsoon break. At baka hindi na po bumalik ang habagat kasi pag bumalik po yan,
tapos na po yan. Pag bumalik yung moderate Julian oscillation na wet phase, tapos na habagat, papasok na tayo sa amihan. So pagdating na October, usually kasi ang habagat sa end of September lang. Minsan nag-extend sa middle of October. But mukhang patapos na siya. So transition period na, easterly yan, pag October, pag November, o maski bago pa matapos ang October, ay minsan nandyan na po yung hanging amihan. Actually, meron na po ditong konting surge, kaya itong si Igme nag-southwest hanggang nag-landfall po dito sa may southeastern China, sa Fujian province, kanina lamang. Okay, so improving na po ang weather dito. Ito kasi yung kahapon hanggang mamaya gagawa tayo ulit ng bago. So ito mo yung latest mula sa Climate Prediction Center ng NOAA, National Weather Service, at pinapakita dito yung ang direction ng Modern Julian Oscillation. Dito po ang Philippine Islands sa area na ito. So nakalampas na po tayo. Nandito na po yung Modern Julian Oscillation, yung wet phase. Pupunta naman po dito sa area ng Western Hemisphere, sa may Africa. So dry phase dito sa atin. At ito po, for the next 2 weeks until October 5, ay papunta tayo sa dry phase. So hanggang katapusan, may konti pa tayong wet phase, kaya may mga thunderstorms, pero pagdating ng pagpasok ng October, mukhang dry na dry po tayo. Okay? Below average ang ulan. So yan po ang good news sa ating bansang Pilipinas. At sa ating fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page, ayan po, kinakita po dito ang paglusaw ng bagyong si Igme. At si Helen naman po, sumama na po sa frontal system. Meron nag-form po dito, LPA 91W, but ito po ay nalulusaw na yun. Baka mawala na rin yan in the next 24 hours. At sa ating Truckee Igme, yan po, naglandfall sa may Fujian province, west of Wenzhou City. At sa ating ensemble mula sa European model, courtesy of easterlywave.com, may mga possible mga LPA dito sa may southern China, sa may area po ng Gulf of Tonkin at Hainan. Nandiyan lamang po yan. At ito na may mga frontal system at mga LPAs. At ito yung mukhang may form rin LPA dito, but mukhang pakyat. At mahina po ang ensemble, hindi masyado marami. Ibig sabihin, hindi po yan pwedeng hindi matuloy o mahina lamang po siya. So far, yan po, clear na clear naman po sa ating bansa. Nothing to worry about. At sa ating zoom-in southern animation, ngayong hapon, mukhang balik na sa normal ang mga localized thunderstorms. May mga nagsilabasan po dito sa may Mindanao, sa may western sections, sa may Sulu Archipelago, dito sa Bicol. May ibang areas po, may mga thunderstorms, pero dumaan lamang po. So far, improving na po talaga ang ating panahon. At bukas ng umaga, inaasahan pong mainit ang ating panahon. Sunny skies, sunny weather. Paghapon o gabi, may mga thunderstorms ulit sa Luzon, sa may western sections, Manila included. Cam Norte, meron din possibility. Sa may area po ng Bundok Peninsula, dito rin po sa may Panay, sa Buanga Peninsula, at sa may area ng Bangsamoro sa Mindanao. So, yan po ang magiging afternoon thunderstorms. Bukas po ng umaga, Martes ng umaga, inaasahan po okay naman ang panahon. May mga possible showers, thunderstorms dito sa Eastern Visayas. Sa hapon o gabi, yan po ang mga thunderstorms sa Mindanao at sa mga maliit na areas po ng ating kapuluan. Sa may Palawan, may mga moderate chance of thunderstorms po dyan. At si Miyerkules ng umaga, okay naman po ang panahon except may mga thunderstorms dito sa Mimaropa at sa Visayas, Masbate. Wednesday morning po yan. Pagdating ng hapon o gabi, yan naman po ang mga thunderstorms. Mukhang may thunderstorms sa atin dito sa Bicol, Camarines Sur, Metro Manila, Calabarzon, parts of Central Luzon, Eastern Visayas, Western Visayas. Dito rin po sa may area po ng Calamian Group, Mindoro, Palawan, Sulu Archipelago, sa mga peninsula, at sa ibang bagay po ng Mindanao. May mga possible thunderstorms po sa Miyerkules po ng hapon. At sa 3-day forecast, yung rainfall accumulation forecast for the next 3 days until Wednesday evening,
mukhang may mga localized thunderstorms dito sa area po ng Mindanao, Visayas, Masbate, dito rin po sa may Palawan. The rest of Luzon, mukhang moderate o medium chance hanggang sa mababa ang chance ng mga thunderstorms. So, medyo improving na po talaga ang ating weather for the next 2 weeks. At sa ating pressure at wind forecast for the next 3 days until Wednesday, mukhang may konting hangin lang mula sa silangan dito sa Bicol Region, Visayas at Eastern Mindanao. So far, kalmado hanggang paiba-iba po ang direksyon ng hangin hanggang sa darating pong Miyerkules. So wala tayong problema. Mostly mga local rain showers lang at thunderstorms sa hapon o gabi. Sa wave forecast for the next 3 days, mag-i-improve din po. Pagdating ng lalo na po sa Miyerkules ay hindi po siya lalampas ng 1 meter ang alon dito. Below 1 meter. Dito rin po sa inland waters ng ating bansa ay mukhang kalmado hanggang half a meter lamang po. Dito rin po sa may West Philippine Sea kasama po ang Kalayaan na Island Group, Spratleys at Panatag Shoal ay hindi po siya aabot ng 1 meter. Mukhang hanggang half a meter lamang po or 0.8 meter. So, suitable po. Maganda para mag-fishing po kayo at maglayag sa karagatan. Walang problema. No problem po for the next 3 days. Pero maganda pa rin mag-isda kayo pag umaga, early morning hanggang middle of the morning. Kasi pag hapon, baka nandyan po ang threat ng thunderstorms. At mag-ingat po sa mga subasko at mga kidlat kapag kayo po ay mangingisda. Especially sa iba't ibang bahagi po ng ating Philippine mga karagatan sa ating bansa. Okay, so yan muna po ang pinaka-latest sa ating panahon. At babalik ulit tayo sa middle of next week para ibigay sa inyo pinaka-latest sa ating panahon. At again, happy fiesta sa inyo lahat. Ito sa Kabikulan at sa Naga City. At have a blessed Sunday sa inyo lahat. At happy new week ahead. At I hope kayo ay nasa mabuting kalagayan. Mag-ingat po lagi. At maraming salamat po sa pagpunod sa aking channel. At God bless po sa inyo lahat.